Tingin ko na nag-uusap kami ng asawa niya tungkol sa problema nila. May katrabaho po ako, friend ko. Ako yung pinagmaneho niya na isang sasakyan para sa service ng family niya. Madalas na lagi ko nakakausap is yung wife niya. To make the story short, nagkaroon sila ng problem nung friend ko. Sa akin po siya naghihingi ng mga advices. So ang nangyari yun, pinuntahan niya ako doon. Tapos habang nagiinom ako, nakiinom na rin siya. Tapos nung medyo nakainom na siya, parang naging wild yung dating niya sa akin. Nakainom na rin ako that time. So hindi ko alam kung bakit umabot kami doon sa ganong time na hinayaan ko siya makapasok doon sa room. So kasi friend ko yung asawa niya. As hanggang parang ina-arouse na ako. Pero actually wala pong nangyari sa amin. Ang nangyari kasi nung nasa room kami, naghubad siya sa sahak ko. So doon ako biglang tigil yun, wag namin ituloy. Ang pinakamasakit kasi sa akin, yung nangyari is after nung time na yun, sinabi niya sa asawa niya na may nangyari sa amin. Nagkaroon ako ng problema dahil sa kanya. Nagalit sa akin yung asawa niya. Baka mamaya, malaman pa ng wife ko yung issue. Ako na lang po yung manahimik para matigil ang kwento. Sino dito ang kayang magpigil? Kaya mo bang magpigil sa pagkakataong nandyan na ang biyaya? Nandyan na ang bigas. Tutukain mo na lang. Sa mga lalaking nakikinig ngayon, ang tanong ko sa inyo, kaya mo bang pigilan yung sarili mo pag merong ibang babaeng nakahubad sa harap mo? Kaya mo bang magpigil? Depende, no? Pag tsaka, kayang pigilan. Pero pag maganda, hot, sexy, kamukha ni Ivan Alawi, aba, parang ang hirap namang pigilan yung sarili. Nandiyan na yung grasya, tatanggi ka pa ba? Pero kapag tsaka, ay hindi yan grasya, kundi disgrasya. Ay, charot lang, uy, darot. But anyway, yan po ang ating top secret caller kagabi. Oo, naglihim siya sa kanyang kaibigan na nagkakausap sila ng misis nito. Kasi nag-open up nga yung misis ng problema nilang mag-asawa. Hanggang sa pumunta na yung misis sa kung nasaan man siya. Tapos bigla na lang naghubad sa harap niya, nakainom na sila. Pero sabi niya nga, wala daw nangyari sa kanila. Naniniwala ka ba? Hindi. Siguro gawain mo, no? Kaya alam mo yung katotohanan, no? Hindi ko sure. Naniniwala ako na ang matinong tao kayang magpigil. At naniniwala naman ako na ang tukso nandyan lang sa paligid natin. At wala pong paa at mga kamay ang tukso para gustuhin itong lumayo sa inyo. Ang tukso gustong gusto na dumikit sa tao. Tao po ang lalayo sa tukso. Kaya nga sa kanta ni Eva Eugenio, kailangan palitan na ng lyrics yun. O tukso, lumayo sana ako dahil tao ang lalayo sa tukso. Anyway, kabisyo, ang kapiling ninyo, isang malaki ring namang tukso. Pero depende sa'yo kung magpapatukso ka. Kasi ako, tutuksohin kita. Charot lang with the lot. Ito yung harmless kind of tukso. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ito na po, ibibigay ko na ang patikim ng
Spotify Philippines Top New Podcast of 2024 under solo category. DJ Rocky's Secret Files. Grabe ang galit sa akin ng tatay ko. Hanggang sa nalaman ko ang totoo. Ano kaya yung posibleng dahilan kung bakit magagalit sa'yo ang tatay mo? Siguro kapag kinamkam mo yung pera niya, di pa naman siya patay pero parang boom, pinapatay mo na siya. Ano pang posibleng dahilan kung bakit magagalit sa'yo yung tatay mo? Siguro kapag tinakas mo yung sasakyan niya na hindi naman nagpapaalam sa kanya. O kapag inagaw mo ang babae niya. Oy, charot lang, Darot. Ano kaya ang dahilan kung bakit galit ang tatay ng secret file sender natin? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Love Radio.